Kain po ang aking dalaga. Gusto niya video eh. Pag naka-video, alam niya eh. Alam niya naka-video eh. Alam mo naka-video ka. Ang lalim ng dimple mo pala eh. Ito sa kabila. Lalim ng dimple ng dalaga ko eh. Nagutom na ba ito? Meron dyan. Noodles. Walang sauce. Sauce lang wala. Hindi niya mamaya. Ha? Hindi niya mamaya. Bigyan ka mo lang yun. Binubugahan mo ako ha. Tapos gusto mong kagatin na naman ng kutsara. Ha? Gusto mong kagatin na naman ng kutsara. Yeah. Vincent, nagbibideo ako eh. Kaya ka marunong mag-edit eh.
Ayusin mo to. Tanghalian niya na yan? Anong oras na eh? Gis pa lang. Alas 10. Mas mag-alas 11. It's your love. It's your love. I need to learn. 'Cause we're living in a world of breaking us down. Maybe young, let us be. We belong to you and me. Ay! Kuha ka nga ng ano, Kumain. dun sa doon sa may ventilador. Dali. Kumain ng ilong. Saan? Dun. Akin na lahat yan. Akin na. Pumasok sa ilong niya yung kain niya. Ay, sos, Maria. Sumuka sa inom mo? Sa ano? Kanin? Ha? Ha? Hindi ako kasi. Dalawa lang ang kanya. Ha? Dalawa lang kanya. Ano ba yun? 5-2. Kanya yung type 2-2. Ano? Ano? Pwede naman kayo kumuha nun eh. Sabi nyo? Tama na? Siya ang nakapangalan eh. Ha? Siya ang nakapangalan doon. Pinakapangalan? Kung alam ko nga lang na